Sa pagdadalaghating gabi, habang ang tinghoy ay aandap-andap, heto't nakaupo sa sulok ng kamalig at nag-iisip. Tanaw langit sa medrungawan, nabatbat ng mga tala, at ang buhay tila nagtago sa lilim ng panganurin. Kahit matramdam ang lungkot ng pag-iisay, nauulinigan kong awiting hatid ng bawat siyap ng mga pipit at bigalik ng mga kuliglig. Habang sumasig ang mga dahon sa bawat samyo ng malalibing hangin na tumatampirin sa aking balat, ay siyang nagbigay lamig sa silid na aking kinalalagyan. Sa gantong oras ko nakilala ang isang estranghero na nagpumilit na makisuno sa kinauupuan ko, ang siyang nagpaming ng lungkot, nagpunas ng mga luha, nagbigay ng pag-asa sa aking hating gabi. Siyang nagturo ng dagda mula sa sariling palaraw at nag-ukit ng mga salita sa langkot gusot na papel, ang nagbawi ng sakit na nais lisanin tuwing hating gabi, at tanging sandigan ko sa bawat paglagas ng mga dahon sa kalendaryo. Ngayon isang taon nang nakalipas nang tangkain kong makasukob ang pluma at papel na tuwing hating gabi habang mag-isa sa kamalig ay kasama kong tinalunton ang abakada. Kada. Nilakbay ang bawat bantas, sukat at pantigan, sinisid ng mga estilo at kailaliman ng metapora at ang walang katapusang pakikipagbuno sa pagitan ng tugma at malaya. Isang taon ko na rin palang kasama ang dating estrangherong naging matalik kong kaibigan, ang dahilan upang makawalat mapatid ang imahinasyong lubid na itinali ko sa pagitan ng apat na sulok ng kamalig. Lisanin panandalian ng lungkot at maipatangay gamit ang kapirasong papel na may inihabing damdamin, di maipupulas ng bibig. Ang kaibigan sa hating gabi ko lamang nakalala, subalit pagsilay ng mukhang liwayway ay nanatili. Akalain mo, isang taon na rin ang lumipas. Nagsimulan kong lakbayin ang larangan ngayong permanente kong pilugaran. Ang larangan kung saan kita ibig at mas nakilala, munti kong kaibigan. Tulad. Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan kapag kapiling kang